work pays off, be it in fishing or plowing, like the angel in the miracle of the Oxen. Witnessing this view heightens the appreciation of this humble municipality's fish and tourism industry. Catch the waves of fun and fullness in this seaside haven. Yung mga naliligo po rin sa amin, pag marami pong tao, andito po yung mga coast guard, mga barangay official, mga tanod para tumitingin po sa mga naliligo para sa kanilang safety po. Pag ordinary po na araw is 300, pag weekend po 500. 20 pesos lang po per head po yun ang pamasahe po nila. Papunta po rito sa barangay namin, sa barangay Tubuan. Iba ang sarap ng bagong huling isda, kaya dito sa Barangay Tubuan, just along the highway, makikita din ang ilan sa mga tindahan ng fresh and processed fish products na siguradong patok sa inyong panlasa. Blessed with bountiful natural resources, Tubuan Beach has provided the locals more sources of living, from foods to eat to products to sell. Its innate beauty has also provided a place for every crumbling mind to rest.